Ay, hindi ko After ng school. Morning lang! After ng school. After ng school. Morning sa... After ng school. After ng school. Okay? Okay? Hi guys, tour ko kayo muna dito saglit sa Glamping Alona. Dito yung bar. Maaga pa masyado kaya halos wala pang mga tao dito sa area na to. Diyan yung washroom nila. May 3 cubicle dyan. Medyo spacious naman at malinis. Bibi, dito. Hanap mo ito. Gulat ka, no? Didi, hold. Madaming recreational activities dito ha. May mga board games, dart, billiard table, karaoke. Kaya perfect to sa mga family activities. Tara, akit tayo dito sa second floor. May nag-celebrate ng birthday dito kahapon, kaya may mga gamit pa sila dito. Ito nga pala yung parang movie room nila or parang movie theater nila dito. So yan, pwede kang manood ng movie. Tapos may mga books din, mga pag gusto mo magbasa. Madami talagang activities dito. Mag-check out na kami ngayon kasi lilipat na kami sa aming bagong accommodation. Mga 11 AM pa lang. Need namin nang pumunta sa lilipatan namin kasi mga 12:30 may online class na si Hennan.
lang. Mag-early check-in. Oh, check-in ba yan? Early check-in po. Woohoo! Okay. Ay, tapos bigay yung swimming pool. Kita mo? 1. Tapos 2. O, diba? Ang daming pool. O, 2 times. Ito. Swimming pool. Yun! Wala naman yan. Doon na sa kabila, oh. So, bakit? Guys, pag dito kayo mag-check-in sa Henann, need nyo mag-prepare ng 2K or 2,000 pesos per night for security deposit. Kami kasi 2 nights kami dito, kaya 4K yung binayaran namin. Ibabalik din naman yun pag mag-check out na kayo. Room tour. Room tour. Eh, ayoko na pala. Wala. Wait lang, bibitayin si Daddy. Sige, iwan mo lang pa rin lang. Ang mami dito lang si Didi Wonder. Ay, wait lang.
Meron na mo kami sarili. Meron na mo kami sarili mga baso. Next is yung ating mini ref. Tingnan natin yung labas. So naman ako. Ay, ang ganda. Sige mo papilas ka. Ano ba yan? Hindi na kailangan. Toiletries. Merong shaving kit, toothbrush, shower cup, cotton buds, Mami, lotion, rat foam, conditioner, shampoo, tsaka dalawang baso for toothbrush. Yan, may online class pa si Hannah. Hanggang 4 PM lang naman yan. After online class, we decided na pumunta sa Mist para sa super late lunch namin at sa early dinner. Hindi na. Alam ko may slide dito eh. Dito na lang kami, kuya. Dito na. don't touch your hot. Yung menu nila guys, meron din sila sa FB page nila para may ideya kayo kung nasa magkano yung price range ng foods nila dito. Wait lang, papi. Pariko. Papa, wait lang. Sana lang.
Andito na kami sa room after mag-swimming kanina. Nagpapahinga na lang kami. Pasensya na kung magulo yung room ha. Tara, labas tayo para makita natin ang Henann paggabi.